Magpainit ng kawali at saka maglagay ng sapat na mantika. Unahing igisa ang sibuyas dahil mas matagal itong maluto. Saka isunod ang bawang. Sunod na igisa ang manok, na kung saan ay hiniwa ko into bite size. Kapag medyo luto na ang manok, ay sunod na igisa ang chicken liver. Hayaan muna nating maluto ang manok at ang atay. At saka natin ilagay ang carrots at ang sayote dahil medyo mas matigas ang mga gulay na ito kumpara sa iba. Niluluto ko ang carrots at ang sayote into 2 to 3 minutes. At saka, ilalagay ko na ang oyster sauce. Remember to subscribe in my channel and hit the thumbs up button. Ito ay optional. Sa ngayon, ako ay naglalagay ng 3/4 cup of water dahil mas prefer namin ang medyo masabaw. Kung ayaw nyo nito, maaari nyong bawasan ang dami ng tubig o kaya naman ay maglagay kayo ng cornstarch para mas malapot. Saka sunod na ilagay ang cauliflower.
Maaari na ring ilagay ang bell pepper. Hintayin maluto ang cauliflower. At saka ito tikman kung kinakailangan pang magdagdag ng asin o sapat na. Maglalagay ako ng kaunting asin at saka ito haluin. At saka ilagay ang cabbage. At narito na po ang ating chicken chopsuey.